Morning. So 9:56, pipick up tayo ng ube bago pumunta ng dentist. Hatid muna tayo. Saturday, ito ay noodles. Let's go. Magandang weather. Ano kung bayabas? So good. Tigo! Morning! There it is. So bumula tayo ng noodles para mainitan yung tiyan natin. Okay, let's go. Dito na tayo sa area 1310. Pick upin natin yung ube. Ube ay may mga saksi. Mga saksi ni ano to yata. The destination is on your right, 21,310 Rossford Avenue. Ginagawang bahay. Ito yung bahay na ano ginagawa nila. Tapin natin yung ube. Nurse ito. See? Kahit mga nurses nag-ano yan, sideline. Ring the bell, ring the bell. Knock knock! Ube! Okay, thank Salamat. you. Ingat po. Okay. Thank you, sir. Okay, yan na. Ube! Yan. Ito ang ating contact number. Kung gusto nyo bumili, may sticker siya. See? Dalawang nurse po yan. Nurse po sila. May sideline na ganito. Kanya-kanyang sideline dito sa Amerika. Basta kumita ng legal, okay yan. Mga nurses pa yun, ha? Ayun, o. Let's go! Okay, let's go. Pinayalas na naman ako. Mayan ako yung pisos. Pinarating tayo. Vegas. Pagkahatid tayo. So cold. Oh. Aking limutan yung aking susi. Car. Yan ang nanakaw ng bayabas. That's my bayabas. That's my bayabas. Saan ka pa pupunta? Nanong shoes, ha? Kano yan? Ohms ba yan? On cloud. Ha? On cloud. On cloud? Kano yan? 200? Pagka Saturday, hindi masyadong matraffic. Napuntang Downey. Maluwag ang kalsada. Bakit nga ba laging binubuksan yung salamin na yan? Pakibaba. Sayang kuryente. Okay, nandito na tayo sa ating pasahero drop-off site. May bayad po ito. Uber driver Kaiser. Ano ko si Oy. Okay, pagas muna tayo. Punta muna. Google natin kay Dr. Rosales. Dr. Victor Rosales. Yung kanyang ano, yun, Arrow Smile. Yan ang ating pupuntahan ngayon sa ating dental ulit para i-check up ng ating implant
direction. So it's like 34 minutes. Sometimes traffic yan eh. So start na tayo. Head east on Imperial Highway. Kaya, Continue on Imperial Highway for half a mile. okay, pagas muna tayo. Okay, ito naman dito sa line ng Costco. Super pila dito. Kasi maraming papagas eh. Sa Costco. Ano, gas line. Gas line. Yan oh, grabe ang pila oh. Punong-puno. $58. $58, almost 60. Let's go. Okay, good morning, good morning, good morning. Tara sa ating dental. Sa Covina tayo. Maluwag, matraffic ba to? May matraffic Saturday. 40 minutes to an hour ang biyahe. So excited na tayo pa uwi. So bakit nga ba tayo excited umuwi? Ang ating flight ay malapit na. March 22 papuntang Pinas. Then punta kami ng Japan for like a week. Japan, then Japan to back to Manila, from Manila to Mindoro to Boracay to Manila to La Union, San Juan, La Union, to Vigan, back to Manila, then Palawan. Yan ang ating itinerary. So bakit nga ba tayo excited pa uwi? Unang-una, ang ating mga parents ay matatanda na. So kailangan natin dalawin most likely every year ang ating pagdalaw sa ating mga magulang. So kailangan natin bisitahin kasi may nanay natin ay like 82 na. Hindi pala siya 83, 82. So 82 na ang nanay natin, 1941. Si Papa ay 1946. So mas ano siya, mas bata siya ng 46 for so 5 years, 4 to 5 years yata. So yan, tayo excited na pauwi kasi yan ang ating goal every year, yung ating makita ang ating nanay at tatay. So March 22 back to Manila. So kailangan tayo magpalakas. So punta tayo ngayon sa ating dental para paayos yung next na implant natin ng ating ipin, another 5,000. Mahal ang ipin dito kasi hindi covered ng insurance, especially implants. Implant ng mga ipin, cleaning yan may cover niya, pero yung implant din. So medyo mahal ang ating implant. So tara sa Covina at yun, excited na tayo sa pauwi Pinas. Yan ang ating reason bakit tayo uwi, para makita natin ulit ang ating mahal na nanay at mahal na tatay. At syempre, ewan ko kung may pagkakataon pang dalawin yung ating mga kamag-anak na iba kasi very limited ngayon ang ating baksyon. Ang maganda yung kasama ko yung mga bata, lahat ng mga bata kasama. Pero hindi lahat ay magsasabay-sabay kasi may school sila at
iba maunang umuwi. So hindi na sila makakapunta ng Palawan, si Angel lang. So yan ang ating itinerary sa pag-uwi natin sa Pilipinas. Excited, masaya, kasi mas excited ngayon kasi maganda ngayon kasi marami kami, the whole clan. So lahat ay excited papuntang Pinas kasi lahat ng pamilya kasama. So kasama lahat ng mga cousins from Florida, from Wisconsin, Canada, tapos dito sa California. So marami kami. So kailangan namin ng tatlong van ang kailangan namin. So biruin nyo, 3 van. So ayun, super excited pauwi. So yun ang ating purpose para uwi. Para makita natin ang ating mga magulang ulit. At every year I'll make sure na uwi ako every year para makita ko ang aking mahal na nanay at tatay. So habang sila ay malakas pa, kailangan natin pagtuunan ng pansin ng kanilang kasi hindi na sila bata, nasa 80 plus na. Si Papa nasa 70, I think 8. Si Mama nasa 82 years old na. So yun ang ating goal sa buhay, at least kahit wala tayong masyadong ipon, na importante madalaw natin ang ating mga magulang. So excited, pauwi, masaya kasi marami kami ngayon at kompleto yung mga bata. Yan ang ating pinakaantay, yung kompleto, magbiyahe papuntang Pinas. At buo lahat ng relatives, marami. I think 3 or 4 na van ang aming nirentahan. Kasi di pa pwede yung isang sakyan lang ni Manoy, si Bayaw. Di pwede yung kailangan marami. Kasi from Manila, yung Japan kami, Japan for a week. Tapos Japan, Manila, tapos Manila to Mindoro. So kailangan Roro kami. So 3 van. Kaya super saya yan. So pero yung mga bata gustong pumunta rin ng San Juan. Syempre yan ang pinaka-goal ko. Kahit ako hindi makasama sa Japan, importante makapunta ako sa bayan ko sa San Juan. At dito kami mag-check-in sa Kahuna. Yan, Kahuna Beach. Kung gusto nyo pumunta doon, Kahuna Beach Resort. Yan. Mag-inquire kayo dyan kung magkano ang per day. Ayan, Kahuna Beach Resort. Doon kami mag-i-stay. So surfing capital yan of the north, yung aming lugar. So yung Kahuna Beach Resort, malapit lang din sa bahay yan. So dyan kami nagpa-reserve for 3 days. Ayan, so Kahuna Beach Resort yan. Gusto nyo dumalaw sa San Juan, marami namang dyan pwedeng pag-stayhan na makakamura kayo. Pero check nyo yung kung magkano tong Kahuna, kung saan kami titira for 3 days. Kasi gusto ng mga bata, especially si Aliona ay surfer, magaling mag-surf o marunong. Yun talaga ay hindi nahiligan niya. Kaya ako, lumaki ako sa San Juan, pero hindi ako, may phobia kasi ako sa dagat Kaya wala, nagka-phobia.
disgrasya noon, way back elementary pa tayo nung sa dagat na yun, yung mismong area na yun. In 2 miles, use the right lane to take exit 22, right 10 east towards San Bernardino. So okay, doon tayo mag-exit na papuntang Covina. So yun, very excited ako, masaya. At the same time, magkikita ulit natin ang ating mahal na nanay at mahal na tatay sa Pinas. So yun ang ating goal, at least every year tayong uuwi para sa ating mga magulang. So yun na lang ang ating pinaka goal sa buhay. Habang sila ay buhay pa, so kailangan natin silang mabigyan ng time. So I'll make sure na every year ay uuwi ako ng Pinas. Siyempre, hindi na naman tayo makasigurado kung hanggang kailan lang sila. Baka mauna pa tayo, mauna sila, mauna tayo. Yung reality yun ng buhay. So excited ako makauwi March 22. So malapit na. Anong petsa ngayon? February, ano na? February na ba? Oh man, yes, February na. Yeah. February 3. Next month na. Oh my goodness. Next month na pala. Shoot. Ang problema, yung bidding hindi pa na-approvean. So, na-file ko na yung March. Tapos hanggang April. So, ang ano yan, last day of bidding is February 26. So, February 26, tatawagan na nila bawat isa kung nakuha pa namin. Pero ako, same din, last year, ang nangyari sa akin kasi ano din kumbaga hindi pa approve yung March ko noon. Pero kumuha na ako ng ticket. Sinabihan ko ng mga boss ko na, boss, I'm gonna be going home sa Pinas to see my parents. Yun talaga ang goal natin Yung pasyal, hindi ko priority yan actually. Ang pasyal na may mga panahon pa tayo sa pasyal-pasyal. Pero yung priority natin is makapiling yung ating parents kahit saglit lang. Pero siguro siguro next year mas mahaba ang panahon ko sa kanila. Kasi ito reunion kasi ito ng side ni Mrs. In a quarter mile, use the right lane to take exit 22, right 10 east towards San Bernardino. So reunion nila sa family na rin, kasama na rin ng family ko. So reunion, lahat ay ready na for everything. The t-shirt, mga pagkain, mga resort, kung saan kami mag-i-stay, planado na. Yung Japan, kung saan kami tutuloy, everything is fixed na. Kumbaga bahala na yung mga babae. Sila na ang bahala sa i-charge sa mga bagay-bagay na kung ano man ang kung saan kami tutuloyan. Silang magaling dyan sa mga plano kung saan tutuloy, mag-stay. Yan. Tapos mga contribution, syempre kanya-kanyang contribution yan. It's gonna be a big reunion. So kailangan nagpaano na rin ako ng camping kasi the last time hindi ako nakatikim ng camping doon. So yung mga hindi ko natikman last year na pagkain, yun ang aking yung mga seaweeds. Ewan ko ba ba't hindi ako nakatikim ng seaweeds doon So anyway, ililista ko lahat yung mga na-miss kong pagkain. So ang mga na-miss kong pagkain marami, yung seaweeds, yung sea urchin, ano pa ba, yung mga pako, mga hindi ko madalas makain dito. So
kailangan ililista ko lahat. Yung palang gagawin ko, lilista ko lahat ang gusto kong makainin na namimiss ko. Simple lang naman ang pagkain ko yung pagkain Ilocano. So yan, inonote ko lahat yon, nililista ko para at least meron ng akong ano, kasi pag nandun ka na, wala na na-excite ka na. Na-excite ka na sa ano mo, sa bakasyon. So lahat ng aking mamimiss na pagkain, lahat na may namimiss, lilista ko na para hindi ko na siya makalimutan. So yun, next month na ang uwi. Oh my goodness, bilis ng panahon. So yun, March 22 ang flight. I think that's gonna be Saturday ng gabi. LAX kami. So pagdating sa Manila, stay for a day. Then for a day, the following day to Japan. So Japan, I think 4 days or 5 days kami. I think sa ano kami pupunta sa Tokyo, o meron na silang ano doon nakuha na titirahan namin. Meron na rin kaming sila para doon kung saan kami pasyal for that days na yan. So yung papunta namin sa Japan. So from Japan, 4 days or 5 days back to Manila the following day to Mindoro. So marami, so masaya, reunion. So super excited ang lahat. So kasi dapat ito yung bago mag COVID, kompleto na rin. Dapat yun ang reunion. Kaso lang naabutan kami ng I think June that time June or July nagkaroon ng breakout ng COVID. So hindi kami natuloy. Lahat cancel. Pati yung mga lahat. Maganda noon kasi hindi problema yung schedule ng mga bata that time. Pero ngayon nagka-problema kasi meron silang school, college na lalo na si Ace, yung kay Ace medyo namahalan yung ticket kasi kakukuha lang namin. Nakapag-decide siya na sumama na rin kahit 8 days lang. Nagmahal, naging 1,006, naging 1,600 yung kanyang ticket. So yung ticket ko 800 kasi maaga namin kinuha. Yung iba, si Aliona is late ng 1 week, 1,200. Tapos si Ace medyo mas mahal kasi last week lang siya kumuha. Nakuha namin siya ng 1,600. So almost double yung yung ticket ko. Ay. So okay lang yan. So mapag-ipunan naman yan. Ang importante, kompleto ang pamilya, especially ngayon kasi the next year na yung mga darating na panahon, for sure na yan, wala na silang time. So ito yung perfect timing. So I'll make sure na makakasama lahat ng mga bata. So yun ang ating punteriya, makakasama lahat ng mga bata. So yun, at tayo ay mag-i-exit na dito siguro. Malapit na rin ang ating so binuhin mo, bilis, next month na ang ating alis. So excited, super excited ako kasi kompleto yung tropa sa pagpunta ng Pilipinas. Okay, so malapit na tayo. I think mga mga 10 minutes. So okay, so let's go, babush. So yun lang. So yung mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas na hindi ko makikita ay for sure mga classmate ko, malabo na yan. Malabo na natin makita yan kasi
yung kikita ko yung schedule, very tight. Very tight yung schedule namin. So, yung pagpunta ko sa La Union, kailangan i-devote ko lang sa nanay at tatay ko. So, yun ang ating ano lang, yung ating goal. So, yan. So, malapit na tayo sa ating dentist. Oh, Jollibee, nandun ang Jollibee. So, March 22 flight from LAX Manila to 1 day stay, then to Japan 4 days 5 days Tokyo kami, then after 5 days back to Manila to Mindoro, after a day Mindoro to Boracay to papaply kami Boracay to ano kami, Boracay flight kami, ihatid namin yung mga bata, ay yung mga pinsan na iba, tapos from Manila April 4 going to San Juan, yung pipick up sa amin. So lahat yun planchado na lahat, bayad na lahat ng mga yan. So yung stay namin sa Kahuna, yan, kung saan kami magstay, Kahuna Hotel, San Juan La Union 3 days. Then serving ng mga bata papuntang Vigan to Manila. Ako maiwan ako ng isang araw. Tapos pagkano ako tatry kong magbabas ako, mag-vlog ako tungkol sa yung, I think gusto kong i-try yung luxury na partas o kaya Victory Liner. Yun ang ating susubukan. Turn left on South Ayan Grand o, yung Victory Liner, yan. Yung deluxe na yan. Yan, o kaya partas. Yan ang ating At susubukan. the light, turn left onto So, South Grand Avenue. mauna sila doon sa Manila, pagkagaling ng San Juan. Tapos, ihatid yung 4 na bata. Si Angel may iwan kasama namin ng Palawan kami, yan ang aming last na ano. Pero kami sa Palawan, hindi na makakasama yung ibang bata. Head south on Si South Grand Avenue. Angel lang, tapos yung mga pinsan doon sa Palawan kami. Turn east 12th Avenue. Okay, so that's gonna be it. I'm here, Babush.